Okay, so andito ako sa San Fernando, dineliver ko yung auto para makita ng buyer and mukhang okay naman sa kanya. So, November pa kami nag-transact nitong buyer pero ngayon ko lang naayos yung raise to. Fortunately, na-raise to na rin siya and waiting na lang ako ng payment. So, yan na ang huli naming pagsasama nitong blue. Ni-refresh ko lang siya dahil naawa ako na iwan sa talyar ng 2 years and okay naman ang kinalabasan. First time kong ibiyahe na malayo from Subic to San Fernando, flawless naman and yeah, this is goodbye, bye bye blue. Ito nga pala yung buyer, si Mr. Romel Pamintuan, all the way from Marikina City. Tama? Las Piñas. Las Piñas pala. Sorry. Las Piñas. Mas malayo pa. So siyang bumili nung box type natin and siya rin yung nagtiyaga na naghintay ng 4 months para may register. Siya nga naman kasi gusto niyang may register para may biyahe niya ng mayroon siyang peace of mind, syempre naman. So thank you very much Sir Romel sa pagsubaybay mo sa YouTube channel ko at sa pagbili ng box type ko. Bye bye.